Uy, kumusta na? Uy, ay ka tama? Oo, okay. tama. Yes, kumusta? Okay lang din ako. Ano na trabaho mo ngayon? Grabe naman yung tanong mo, agad-agad. Ay, syempre. Oh, well, ito lang. May... Iba na yung dating mo eh. Ay, ganun? Oo. Ay, siyempre Para ka lang. ng manager ng food chain. Okay. Thank you for that. Lanay kayo. Sexy kayo. May ka mo tatay. Hindi ako na maatok, Brad. Ha? Hindi ako na maatok. Bawang na dyan. Bawang dyan ko na bilat. Ano, Brad? Pasos kayo madunggan. Bitaw ka, Brad. So, Ganun ba? So kamusta ka na? Yun na nga, okay lang naman. Oh. Yung sinabi ko sa'yo kanina, yun na yun. Kamusta naman yung asawa mo? Ayun, doon sa bahay. bawang dyan ko nagbilat. Bawang na kasi ka. Brad, bibir lang kami naman natin. Sige, may mo. Bawang dyan ko na. Sige sir, alis na ako. Thank you sa time. Add mo na lang ako sa FB. Sure, mamaya. Sige nga, salamat. Alright, bye. Eh, ba yung dito mo patosin mo? Uy, ano sa kayo lang ako sa babae? Yan ako kay Putoy. Excuse me, aking bang bilat. Kasi kayo ba sabi ko na nga ba sa'yo eh. Saan? Isaya, de, pre? Excuse me, aking bang bilat. Perfect. Ayaw pag sir. Perfect.